Nagpapatuloy po ang ating pagpapaabot ng impormasyon at serbisyo. Kasama na po natin Essential Spokesperson Harry Roque. Maraming salamat, Yusek Roque, at magandang tanghali, Pilipinas. Balitang IATF po tayo at alam ko inaabangan nyo lahat ito. Nagpulong po kahapon ang mga miyembro ng IATF sa kanilang 30th IATF meeting kung saan napagkasunduan ang mga sumusunod. Una po, ang Omnibus Guidelines sa pagpapatupad ng community quarantine sa Pilipinas na ipatutupad sa lahat ng rehiyon, probinsya at lungsod o lugar na inilagay sa ilalim ng General or Enhanced Community Quarantine. Ang pagsasailalim ng mga sumusunod sa Enhanced Community Quarantine simula Mayo 1, 12:01 in the morning ng umaga hanggang Mayo 15 ng 11:59 ng gabi. Ang mga lugar po under ECQ, National Capital Region, Region 3, Central Luzon, maliban po ang Aurora, Region 4A, yung Calabarzon, ang probinsya po ng Pangasinan, Benguet, Iloilo Province, Cebu, Cebu City and Cebu Province, the City of Bacolod, and the City of Davao. Ang Iloilo City po ay kasama rin sa ECQ. Lilinawin po namin, ang Iloilo City ay kasama po sa ECQ. Paumanhin mo, pero talagang base po yan sa dami ng kaso at doon sa kakayahan ng lugar na magbigay ng medical services. Ang grupo po ng 200 overseas Filipinos galing sa Milan, Italy ay bibigyan po ng PCR test pagdating nila dito sa ating bayan. Yung mga magte-test pong negative ay exempted na po sa requirement ng facility-based quarantine at papayagan na pong umuwi sa kanilang mga probinsya. Pero mag-undergo po sila ng 14-day home quarantine. Binigyan po ng otoridad si General Galvez bilang NTF COVID-19 Chief Implementer na mag-exercise ng kanyang discretion para gamitin po ang PCR o Rapid Antibody Test para po doon sa ating mga OFWs, mahigit kumulang 16,000 na ngayon po ay nasa quarantine facilities at sa iba pang mga foreign nationals. Lahat po ng darating na mga OFWs ay mamamanage po sang-ayon po sa updated algorithm ng triage at management ng repatriated OFWs from high risk or other jurisdiction na i-issue po ng Department of Health and the Bureau of Quarantine. Now, yung paragraph B po ng Interagency Task Force Resolution 29 is hereby amended as follows. Unang-una po, lahat po ng desisyon na mag-impose, mag-lift or mag-extend ng community quarantine sa mga probinsya, highly urbanized cities at mga independent component cities ay desisyon po ng IATF. Ganun pa man, lahat po ng mga gobernador ay meron pong authority na mag-impose, mag-lift, mag-extend ng ECQ sa mga component cities and municipalities, pero kailangan po may concurrence ng relevant regional counterpart body ng IATF. Yung mga mayor naman po ng cities and municipalities ay meron pong kapangyarihan mag-impose, mag-lift, or mag-extend ng ECQ sa mga barangay nila at kinakailangan din po merong concurrence ng relevant regional counterpart body ng IATF. This is without prejudice to the authority of the IATF to directly impose, lift, or extend ECQ in these areas should circumstances call for it. Wala pong LGU na po pwedeng magdeklara ng community quarantine regardless po ng nomenclature o anuman ang tawag nang hindi po sumusunod dun sa proseso na aking sinabi. Now, ito po yung Omnibus Guidelines on the implementation ng Enhanced Community Quarantine. Dahil mahaba po yan, ipapublish naman namin in its entirety. Ang babasahin ko lang po ay yung mga bagong provisions ng guidelines na applicable po sa ECQ, kasama po ang Metro Manila.
Ito po, napakadaming lola na tumawag at sinasabi, kukurutin daw ang singit ko dahil kinukulong ang mga senior citizens. Well, mga lolo-lola, hindi naman po totoo yan dahil ang ating presidente at karamihan ng cabinet ay senior citizen. Pero kaming tatlong narito po, hindi pa senior citizens. No? Papunta na po sa pagiging seniors. Sa ECQ po, lahat po ng kabataan below 21 years old at lahat ng matatanda beyond 60 years old, yung meron pong mga immunodeficiency, yung meron mga comorbidities at iba pang mga sakit, yung mga buntis, kasama po yung mga tao na naninirahan sa isang bahay, kasama itong mga individual nito, ay kinakailangan manatili sa kanilang mga bahay-bahay. Except, number 1, indispensable under the circumstance for obtaining essential goods and services, or when they are allowed to work in permitted industries and offices. So mga lolo-lola, hindi naman po kayo completely kulong. Pero, ulitin ko po, no, sa pag-aaral, especially vulnerable po ang mga elderly. Pwede lang po kayong lumabas para kumuha ng essential goods and services o para magtrabaho sa mga pinapayagang mga industriya. Sa manufacturing po, tuloy po na po ang manufacturing and processing plants of basic food products, medicine, vitamins, medical supplies, devices, equipment, at iba pang mga produkto, not limited to soap and detergents, diapers, feminine hygiene products, toilet papers, wet wipes, and disinfectants. So mas malawak po talaga ngayon ang allowed sa ECQ, no? Provided that the establishment involved in the production, manufacturing, packaging, processing, and distribution of food may operate at a maximum of 50% in their respective workforce unless the supply level of a basic food product warrants a higher capacity. In which case, magbibigay po ng otorisasyon ang DTI para po doon sa temporary increase of workforce capacity. Yung mga delivery services po, whether in-house or outsourced, transporting food, medicine, or other essential goods, delivery of clothing and accessories, hardware, housewares, school office and office supplies, as well as pet food and other veterinary products ay allowed na po maski under ECQ. So yung mga mahilig pong mag-shopping ng damit sa mga iba't ibang e-companies, po pwede na po kayo magpa-deliver. Yung power po siyempre, dati pa naman yung allowed, power, energy, water, information technology, and telecommunication supplies and facilities. Ang bago po, yung waste disposal services as well as property management and building utility services. Ang mga airline and aircraft maintenance employees, including pilots and crews and ship and captains and crew, po pwede na rin po, bagamat this is subject to guidelines to be imposed by the Department of Transportation. Ang guidelines po, dapat may social distancing ng 1 metro po. So sa eroplano, parang hindi lang po yan every other seat dahil ang 1 metro will clearly be every 2 seats kung hindi ako nagkakamali. No? Ang media establishment po, at a maximum operational capacity of 50% of their total permanent staff complement as registered sa DOLE po, inclusive of reporters and other field employees as accredited by the PCOO. Yung mga construction workers po na accredited ng Department of Public Works and Highways para po doon sa mga ginagawang mga facilities intended for purposes of quarantine and isolation, yung mga facilities for the health sector, emergency works, flood control, and other disaster risk reduction and rehabilitation work. Yung mga manufacturing companies and suppliers ng equipment or products necessary to perform construction work. Yung mga manggagawa po na accredited ng Department of Transportation para po magtrabaho dun sa mga utility relocation works, specified limited works across 13 railway projects. Yung mga railway projects po, kasama na po dyan yung replacement works ng Metro Manila Rail Transit System, Line 3, provided na magkakaroon po ng on-site or near-site accommodations and or point-to-point shuttle service na aayusin ng mga maggagawa. Yung employees po ng Philippine Postal Corporation at the capacity necessary to maintain yung prompt delivery ng mga serbisyo sa mga kliyente,
yung mga empleyado po ng Philippine Statistics Authority at the capacity necessary to conduct data gathering and survey activities related to COVID-19 and yung pag-register po at implement ng National ID System. At syempre po yung mga funeral and embalming services provided that yung funeral service and operators are directed to provide shuttling services and or housing accommodations para sa kanilang personnel and staff. Yung mga humanitarian assistance personnel po, galing po sa civil society organizations, non-government organizations, and United Nations humanitarian country teams, kasama na po yung mga individual na gumagawa po ng relief operations to augment the government's response against COVID-19 and other disaster or calamities that may occur, provided they are authorized by the appropriate government agency or LGUs. Yung mga pastor po, mga imam, mga pare, at iba pang mga ministro ng mga religious sects and denominations para po doon sa mga galaw na kinakailangan sa necrological or funeral rites. In this connection, yung mga immediate family members po ng mga namatay, doon po sa ibang dahilan other than COVID-19, po pwede na pong mag-move from the residence to attend the wake or interment of the deceased upon satisfactory proof of the relationship with the latter and social distancing measures. Mga vet clinics po pwede na, mga security personnel, at yung for purposes po of implementing this, yung transit by permitted persons to and from the above establishments anywhere within the area covered by ECQ shall now be allowed. Yung mga repatriated OFWs po in compliance with approved quarantine protocols. Yung mga non-OFWs na kinakailangan po na mag-undergo ng mandatory facility-based quarantine at yung mga health workers po and other employees from exempted establishment under these guidelines and applicable memoranda from the Executive Secretary. Provided na ang pag-operate po ng mga hotel shall be limited dun po sa provision ng basic lodging to guests. Yung mga regulatory agencies po na merong jurisdiction sa mga permitted establishments or persons ay po pwede pong mag-issue ng official IATF accreditation IDs. Bona fide IDs po na issued by establishments exempted from the strict home quarantine requirement shall likewise be honored by law enforcement agencies. Yung rapid pass system po ay complementary dun sa mga existing IATF IDs na na-issue na ng mga member organizations na patuloy po na dapat i-honor sa lahat ng checkpoints. Sa mga checkpoints, rapid pass pwede, dating IATF IDs pwede. Yung enrollment po para sa rapid pass ay voluntaryo at will cover yung mga qualified private sector entities or persons. The movement of cargo vehicles shall be unhampered. Tuloy-tuloy pa rin po ang mga cargo natin sa mga checkpoints. Cargo vehicles as well as vehicles used by public utility companies, BPOs, and export-oriented establishments shall not be subject to an ID system. Yung PNP po ay patuloy na magkakaroon ng otoridad para mag-conduct ng inspeksyon sa mga checkpoints para po masiguro ang pagpapatupad ng protocols sa strict home quarantines. Ang mga government offices and private companies are encouraged to process payroll online po. Doon sa mga hindi po pwedeng magkaroon ng online, yung mga payroll managers at yung ibang empleyado na kinakailangan gumawa ng payroll ay papayagan pong bumiyahe at mag-operate habang covered ng ECQ. Yung ibang section pa po sa home quarantine requirements through previous IATF resolutions or issuances of the Office of the President shall continue to be honored. Ito naman po ang guidelines para sa general community quarantine. Mas mahaba po ito. Ulitin ko po, ang binasa ko lang kanina na guidelines for ECQ ay yung mga bago. As is, where is, plus yung binasa ko kanina lang po. Ito naman po ang guidelines para sa GCQ. Kinakailangan po may minimum public health standards. Ibig sabihin, social distancing, pagsusuot ng face mask, at siyempre yung mandatory check ng temperature at paggamit po ng alcohol at iba pang mga sanitizers.
Ang movement po ng lahat ng tao sa areas na nasa ilalim ng GCQ shall be limited to accessing essential goods and services, and for work in the offices or industries permitted to operate dito po sa guidelines nito. Ibig sabihin, yung mga biyahe para po sa leisure, yung mga bakasyon, hindi pa rin po yan pinapayagan. Eto po, ulitin ko po huwag na pong magrevolusyon ng mga lolo at lola dahil ang presidente natin ay senior din. Lahat po ng kabataan, younger than 21 years old, at lahat po ng mga seniors in excess of 60, yung mga merong immunodeficiency, yung mga merong comorbidities at iba pang health risk, ang mga buntis, at lahat po ng mga kasama nila sa bahay ay kinakailangan manatili sa kanilang mga bahay, except, number 1, when indispensable under the circumstances for obtaining essential goods and services, and number 2, for work in permitted industries and offices. Napakadami pong nag-text sa akin na paano daw sila magtatrabaho, the most productive period in life daw is 60 to 70. Hindi po kayo pinipigilan. Basta allowed na yung inyong trabaho, pwede po kayong magtrabaho, mga seniors. Work in government offices may be at full operational capacity. Balik trabaho na po ang mga government offices, local and national. Kailangan merong social distances at saka kung po pwede po magkaroon ng alternative work arrangements as agencies may deem proper in accordance with the relevant rules and regulations issued by the Civil Service Commission. Ito naman po yung mga sektor na pinapayagan ng mag-operate. Ito po dati na. Agriculture, fishery, forestry, food manufacturing, food supply chain, including food resale establishments such as supermarket, grocery stores, food preparation establishments insofar as takeouts and delivery services, food delivery services, health-related establishment, logistical sector, information technology, and telecoms companies, the media, lahat po yan, full operational capacity. Category 1. Dati na rin po ito na in-announce ng DTI, Category 2 industries, mining and other manufacturing export-oriented and electronic commerce companies, as well as delivery, repair and maintenance, and housing and office services at anywhere between 50% up to full operational capacity and without prejudice to work from home and other alternative work arrangements. Category 3, yung mga financial services po, BPOs, legal and accounting, and auditing services, professional, scientific, technical, and other non-leisure services, and other non-leisure wholesale and retail establishments at a maximum of 50% work on-site arrangement and without prejudice to work from home and other alternative work arrangements. Specific industries under each categories po are reflected in a separate document to be issued by the DTI. Meron pong limited operation ng mga malls and shopping centers. Pero hindi pa rin po pinapayagan yung mga leisure establishments and services. Mananatili pong sarado yung mga yan. Provided na itong mga malls po and services allowed in the malls shall be allowed to operate in malls and shopping centers at a capacity consistent with item 5 of this section. Ibig sabihin, at a capacity na dapat po merong social distancing and complying with minimum health requirements. Provided further po na, ganoon na naman po, ang mga kabataan below 21 years old, hindi po pwedeng pumasok ng malls. Ang mga seniors, 60 and above, except, again, yung exception po, kapag indispensable under the circumstances for obtaining essential goods and services or for work in establishments na nasa mga malls. Provided finally po that the DTI may issue guidelines to limit foot traffic in such establishments. Yung mga essential projects po, public and private construction projects such as but not limited to sewerage, water services facilities, digital work, health facilities, and priority projects shall be allowed to operate in accordance with guidelines to be issued by DPWH, reflected in a separate issuance. Amusement, gaming, and fitness establishments, as well as those in the kids and tourism industries and all Category 4 industries, hindi pa rin po pwedeng magbukas. Industries in Category 4 are reflected in a separate DTI issuance mentioned above. Ang mga hotel po at saka similar establishment
ay po pwede lamang mag-operate pag sa ganitong mga pagkakataon po, sa areas sa labas po ng Luzon para po dun sa mga guests na meron ng existing booking accommodations for foreigners as of May 1, 2020. So malinaw po yan for areas outside Luzon, yung merong mga guests po na may booking as of May 1, 2020 pero para po sa mga dayuhan. Yung mga guests na meron pong existing, hindi po future, existing long-term bookings at po pwede rin pong manirahan sa mga hotel and other establishment ang mga distressed overseas Filipino workers and stranded Filipinos or foreign nationals. Pwede rin po manirahan sa mga hotel yung mga repatriated OFWs in compliance with approved quarantine protocols, yung mga non-OFWs who may be required to undergo mandatory facility-based quarantine, o yung mga health workers and other employees from exempted establishments under these omnibus guidelines and applicable memorandum from the Executive Secretary. Provided sa lahat po ng mga pagkakataong ito, yung hotels po ay mag-ooperate lamang on a limited basis para lang po magbigay ng lugar na matutulugan ng kanyang mga guests. Yung physical classes po ay suspendido habang merong GCQ. Gayunpaman, ang higher education institutes po ay po pwede magklase sa pamamagitan ng flexible learning arrangements para po matapos ang academic year 2019 and 2020 at po pwede sila mag-operate ng limited capacity para po to receive students' requirements and prepare and issue credentials to students subject to the guidelines as may be issued by the Commission on Higher Education. Yung ito po, importante at mabuting balita po, yung pagbabawal po sa mass gathering ay applicable po, pero ngayon po, yung mga essential work gatherings and religious activities po pwede na pong magpatuloy provided merong social distancing na at least 2 meters. Sa transportasyon, 1 meter. Sa religious and work meetings, dapat 2 meters ang distansya dun po sa mga nag-a-attend ng work meetings at mga religious gatherings. Provided also po na mandatory ang pagsuot ng face mask, face shield, other facial protective equipment, at saka kinakailangan po yung mga iba pang minimum health requirements ay mapatupad. Ito po, bago rin. Road, rail, maritime, and aviation services of public transportation shall operate at a reduced capacity in accordance with the guidelines issued by the DOTR. So mabubuksan lang po ang lahat ng riles, kalye, pantalan at airports sa mga areas na GCQ po GCQ lang. Provided that in all public transports, a strict 1 meter distance between passengers shall be observed and appropriate engineering controls in place. Okay, paano naman yung mga mamamayan natin na magbabiyahe between ECQ and GCQ? Ang general rule, bawal. Okay? Pero ano po ang mga exceptions dito? At ito pong mga rules nito, applicable lang po ito sa mga pagbiyahe ng tao and goods mula ECQ papunta ng GCQ and vice versa. Okay? At applicable din po ito sa area na an area not under community quarantine to a GCQ or ECQ area and vice versa. Okay? So, ano pong general rule? Lahat ng non-essential, bawal. Ano pong mga exception? Sino po pwedeng bumiyahe between ECQ and GCQ and vice versa? Health workers, government officials and government frontline workers. Yung mga bumabiyahe po for medical and humanitarian reasons. Yung mga papunta po ng airport dahil meron silang mga flights. Yung mga workers po na nagtatrabaho sa mga pinapayagang mga establishments. At saka yung mga manggagawa providing essential goods and services and public utilities. Yung mga essential skeletal workforce,
yung mga repatriated OFWs and non-OFWs na pabalik po sa kanilang mga tahanan, at yung iba pang persons transported through the efforts of the national government upon conduct of the necessary quarantine protocols and in concurrence with the receiving LGUs. Lahat po ng movement ng types, lahat po ng cargos by land, air, or sea within and across areas placed under ECQ or GCQ shall be unhampered. So po pwede po talaga ang mga cargo, no? Workers in the logistics sector such as cargo tracking and port operations shall likewise be allowed to transit across areas placed under ECQ or GCQ. All LGUs po are directed to strictly abide by this national policy, provided only a minimum of 5 personnel may operate cargo and delivery vehicles by land with or without load. Yung LGUs po and local health units are hereby enjoined not to issue orders contrary to or inconsistent with solid directives such as but not limited to requiring asymptomatic drivers and crew of cargo of service delivery vehicles to undergo mandatory 14-day home quarantine, provided further that strict and social distancing measures must be strictly observed, which may include, if necessary, the putting of additional safe and humane seats or spaces in the vehicles, provided finally that the PNP retains its authority to conduct inspection procedures in checkpoints for the purpose of monitoring that protocols on strict home quarantine are observed. Haba nun, ah. Land, air, or sea travel by uniformed personnel and government officials and employees for official business with the corresponding travel authority, especially those transporting medical supplies and laboratory specimens related to COVID-19 and other relief and humanitarian assistance shall be allowed. At allowed din po yung mga OFWs, permanent residents of foreign jurisdiction, and stranded foreign nationals na paalis papuntang abroad through any of the airports or seaports in areas placed under ECQ or GCQ without any impediment, provided that this provision shall not be interpreted to allow outbound travel by Filipinos to countries where travel restrictions are in place, provided further that departing passengers may be accompanied by not more than one person when traveling to an international port, who shall be allowed to return to his or her point of origin. Ibig sabihin, wala pong isang barangay na maghahatid. Isang tao lang. Repatriated OFWs or returning non-OFWs who have been issued a DOH or LGU certificate of completion of 14-day facility-based quarantine, or those who may be required to undergo a mandatory 14-day home quarantine shall be granted unhampered transit across zones en route to their final destinations in the Philippines. O nga naman, no, meron na silang certificate, no? For this purpose, LGUs are enjoined to allow maritime vessels or aircraft transporting the above-mentioned OFWs and non-OFWs to dock or land at their ports of destination. Ay, nako, salamat, natapos na. Kakapagod yun, ah. Ito naman po, ang general provisions ng Omnibus Guidelines, no? LGUs are enjoined to enact necessary ordinances to enforce curfew by non-workers in jurisdiction placed under GCQ and to penalize in a fair and humane manner violations of the restrictions of the movement of people as provided under these Omnibus Guidelines. Ibig sabihin, pwede pa rin po mag-curfew, depende po sa LGU, sa kanilang ipapasang mga ordinansa. Pangalawa, ito po, para sa mga residential and community rents falling due within the duration of ECQ or GCQ upon residential lessees and micro, small, and medium enterprises not permitted to operate during said period, meron pong grace period of 30 days from the last due date or until such time that the community quarantine is lifted shall be observed, whichever is longer, without incurring interest, penalties, fees, or other charges. Lahat po ng Pilipino ay mandated to wear face mask, ear loop mask, indigenous, reusable, do-it-yourself mask, or face shields, handkerchief, or other protective equipment, or any combination thereof, para po mabawasan yung pagkalat ng COVID-19 kahit saan po sila pumunta, papunta sa kanilang bahay o papunta sa trabaho, pursuant to existing guidelines issued by the national government.
Concerned LGUs are hereby enjoined to issue the necessary executive order or ordinances to that effect. Ibig sabihin po, miski GCQ, required pa rin po ang pagsusuot ng mga face masks. Yung mga supermarkets po, publics and private wet markets, grocery stores, agri-fishery, supply stores, vet, supply stores, pharmacies, drug stores, and other retail establishments engaged in the business of essential goods are strongly encouraged to extend their store operations to a maximum of 12 hours. LGUs are directed to allow such establishments to operate pursuant to the foregoing. Ito po ay para magkaroon ng social distancing. Provided that in the operation of wet markets, LGUs are encouraged to adopt reasonable schemes to ensure compliance with the strict social distancing measures, such as but not limited to providing for specific daily schedules per sector, barangay, or purok, as the case may be. In no case shall such scheme involve narrowing the hours of operation of the foregoing establishments. Ay bawal po na mag-discriminate tayo sa kahit sinong healthcare worker, repatriated OFW, and non-OFW dahil po meron silang COVID-19, whether confirmed, recovered, or undergoing treatment, as well as suspect and probable cases, and persons under monitoring are denounced in the strongest terms possible. No? Yung acts in furtherance of discrimination, such as but not limited to coercion, libel, slander, physical injuries, and dishonor of contractual obligations, such as contracts of lease or employment, shall be dealt with criminally, civilly, and or administratively. LGUs are enjoined to issue the necessary executive orders and or enact ordinances prohibiting and penalizing these discriminatory acts. Okay, meron po ditong request para po doon sa, mamaya ko naman po i-explain na yan. No? Tapusin muna natin ito. Updates po sa Social Amelioration Program. Pababayaan ko na po ang ating mga bisita ngayon dahil pagod na ako. Pababayaan ko na po ang ating bisita, ang kagalang-galang po na Secretary ng Social Work and Development, at saka ang Secretary Bautista, at saka ang Secretary po ng DLG para magbigay ng update sa Social Amelioration Program. Okay, diretso na po tayo sa mga katanungan. Okay? Questions from the media? Kasi itong Social Amelioration Program, kung di po ako magkakamali, yung second tranche, pag-uusapan pa po bukas. No? So, hindi ko na muna ginamit yung slides. Alam po natin yan na wala pang desisyon. Okay, Maricel Halili, TV5. Kung may tanong nga po kayo kay Secretary Anyo at Secretary Bautista, tanongin nyo na po at bago po tayo magtapos, siguro sila na po magkukomento kung anong development dito sa Social Amelioration Program. Yes, Maricel Halili. Hi sir, magandang hapon po. Sir, last April 3, base po doon sa talumpati ng Pangulong Duterte about the enhanced community quarantine, he mentioned that, and I quote, "I govern properly and right. If it makes you happy, then you smile. If not, you criticize me. Walang pigil, social media, lahat kayo." So sir, Secretary, obviously this contradicts the action of the foreign attaché or the labor attaché in Taiwan when he threatened to deport the OFW who posted criticism or quote-unquote nasty and malevolent statement against the ECQ implementation of the President. What is the guidance po of Malacañang to the Labor Attaché, Secretary? Sa totoo lang po, hindi ko napanood yung sinabi ng OFW na yan. No? Pero siyempre po, ang Pangulo naman talaga sa mulat mula, talaga namang bilang isang abogado, kinikilala ang importansya ng malayang pananalita. Kung ano man po ang reklamo ng labat, hayaan na po natin. At sinabi naman po ng Taiwanese authorities, sila na bahala mag-decision dyan dahil doon naman yung rinirequest ng labor attaché na yan. Sir, may we also have your comment? Kasi po, si Senate Minority Leader Franklin Drilon said that he is urging the recall of Makauya, the labor attaché, because he is unfit, incompetent, and totally unqualified. What do you think about this, sir? And as a human rights lawyer, do you think the action of the labor attaché is proper? I think we need to address this issue to the Secretary of Labor dahil nasa jurisdiction po niya itong si labor attaché. Hindi na po ako maghihimasok na dyan. Bahala na po si Secretary Bello dyan.
Sir, last na lamang po. Naglabas po kasi ng pahayag ang Taiwan Foreign Affairs, I think with regards to your statement po kahapon. And the Foreign Affairs spokesperson, Joanne Owu, said the Philippine authorities should stop misrepresenting Taiwan. I quote po, "My country expresses strong dissatisfaction and high regret over Philippine government officials wrongly accusing Taiwan as part of China." What do you want to say, Secretary, to the official of Taiwan, sir? We've always had one position in this regards, together with many countries of the world. I leave it at that. Maraming salamat po. Si Roque? Yusek Roque? Yes, Secretary. Yes, Secretary, from Belia Carriazo of Bandera, yung sa paggamit ni General Santos na official letterhead ng AFP for personal purpose, sabi ni Secretary Lorenzana, wala po ito sa lugar ang naging aksyon ng Chief of Staff. Ano po ang naging reaksyon ni Pangulong Duterte dito? Hindi ba nag-contradict ang naging action ni General Santos sa motto ng AFP na magpakita ng highest standard of discipline at maging ehemplo sa mga uniformed personnel? Yan po yung una niyang tanong. Well, kung ano po reaksyon ng Presidente, hindi po namin napag-usapan. So I'm not in position to answer. Pero tingin ko po I would support the position of our Secretary of National Defense na he meant well naman po, walang bad motives, no? So let's leave it at that. Kung ano man ang pwedeng gawin kay General, bahala na po ang Secretary of National Defense. Yung second question niya, Secretary, yung daw pong pag-ako ni OWA Chief Administrator Kamdak na siya ang nag-utos kay mismo Kauson na bisitahin ang mga OFWs na naka-quarantine kaya nag-violate sa social distancing. Bakit it took him days to respond? Hindi ba daw ito para lang matapos na ang issue? Hindi naman po. I think bising-bising OFW ang OWA at they need the services of everyone, no, in that agency. So we will accord good faith to the statement of Administrator Kakdak that he will deal with it in due course. Joyce Balancho. Okay, wala pa si Joyce Balancho. Joyce? Yes, Secretary. Yes, go ahead. Yes, Secretary, just to clarify everything, lahat po ng binasa ninyo, including yung places and the list of industries, all of these are final na po or kailangan pa po ng approving authority ni Pangulong Duterte? I checked po, no, and it's been approved by the President. This is a final report and it's been approved and the signed document will be issued in due course. Opo. Apo. Secretary, dun sa public transportation lang, you mentioned may mga konting modes na tayo ng transportation na po pwede. I just want to be specific lang po. Like for example, kung po pwede na po ang jeep and bus, how do we ensure yung physical distancing ng mga pasahero po? Can I direct the question to Secretary Anyo? Regarding sa transportation, sa under DCQ ay allow na ibang public and mass transportation provided merong 1 meter distancing at saka meron pang mga additional preventive measures na dapat, like for example thermal scanning bago sasakay at saka meron din siyang mga hand sanitation. Now, yung jeepney ay hindi pa yan pinapayagan sapagkat makikita ninyo yung configuration ng jeepney, magkakaharap yung tao dyan. Kapag lumabas yung isang pasahero dyan, mabubugahan niya lahat ng dadaanan niya. So yung mga PUBs, taxis, may guidelines na rin ng DOTR dyan. So ilalabas naman ng DOTR yung lahat ng guidelines niya. Secretary, for example sa bus, meron ba kayong ilalagay na may mga seats na hindi pwedeng upuan just to be sure lang po na masusunod yung physical distancing inside the public transportation itself? Yes, normally 50% lang ang maka-accommodate sa capacity niya. Kung 50 ang kanyang capacity, 25 lang ang makakasakay doon. At gagawa nila ng paraan na alternate ang pag-upo ng mga pasahero at mandatory wearing of face mask. And even face shield, mas maganda. Paano po yung monitoring nito? Sino po yung dapat mag-i-ensure na nasusunod po per transportation vehicle yung physical distancing at sino po yung maninita for violations? Tulong-tulong tayo dito ang LTO officials, ang MMDA at ang Philippine National Police ay magkakasama tayo dito. Mayroon naman tayong
Task Force, gumagana naman yan. So tulungan lang kami rito para sigurado na maipatupad itong physical distancing. Siguro recognize. So, Thank you. That's 3 questions already. Sir, one last na lang po for me. Sir, Metro Manila mayors po ay sumulat po sila. They're requesting for an extension for the deadline of yung subsidy from SAP. Papayagan po ba natin ito? Kasi marami po silang valid reasons naman po ba't hindi nila nahabol yung deadline. Yes, pinag-aralan namin ni Secretary Rolly Bautista yung situation ng Metro Manila at iba pang mga lugar na may high density population ng mga urban poor families. At nakita namin na valid naman yung kanilang reasons kasi kaya naman nilang i-distribute yan talaga sa takdang oras. Pero mababiolate yung physical at social distancing. So, baliwala din yun. Natipid din natin yung purpose na huwag mag-spread yung virus. So, we're thinking of granting extension to these LGUs, no? Particularly the National Capital Region, the provinces of Cavite, Rizal, Laguna, Bulacan, Cebu City, and Davao City. So we'll be providing them 7 days extension. And for other LGUs na may problema, 4 days extension. And they have to liquidate immediately para ma-prepare yung second tranche. No? Kahit nag-partial liquidation para tuloy-tuloy, pag once ma-full liquidation na sila, may basis na ngayon yung ating DSWD para ilabas yung kanilang second tranche. Of course, may validation silang gagawin dun sa liquidation. So, ito ay pagkilala sa mga LGUs natin na nakita naman natin nagtatrabaho. No? Pero physically and mathematically really very impossible na magawa yung pag-distribute sa dami ng pamilya na kanilang nasasakupan. Siguro bago yung next question, si Secretary Bautista for the update on the Social Amelioration Program. Yeah, maraming salamat, Secretary. As of April 29, ang DSWD ay nakapamahagi na ng 80.8 billion na pondo sa 1,515 na LGUs sa buong bansa. Ibig po natin sabihin na 98.8% ng budget na itinalaga para sa Social Amelioration Program implementation ay naibaba na sa lokal na pamahalaan. Ang mga LGUs ay naipamahagi na ang ayuda sa humigit 5.7 million low-income, non-Pantawid Pamilya Pilipino Program families na nagkakahalaga ng 33.3 billion. Sa ngayon, 104 LGUs na po out of 1,632 ang naka 100% payout. Karagdagan dito ay mahigit 16.3 billion na ang naipabot sa 3.7 million for-piece beneficiaries na cash card holders sa buong bansa at 36.4 million para sa 7,874 for-piece beneficiaries na walang cash card accounts. Mahigit 323.3 million na rin ang naibahagi sa higit 40,418 na Transport Network Vehicle Service at Public Utility Vehicles drivers sa NCR. Sa pangkahalatan, umabot na sa 50 billion ang naipahatid sa humigit 9.4 million benepisyaryo ng Social Amelioration Program for the first tranche ng pondo na ibinaba sa DSWD. Okay, Roque? Opo, Secretary from Chris Jose of Remate, meron po siyang 3 tanong. Tomorrow daw po ay Labor Day na, nananawagan po yung mga manggagawa na income guaranteed sa pamahalaan at dagdagan po ang pondo para sa cash assistance ng DOLE para daw po mas marami mabigyan ng ayuda dahil nga po sa COVID-19. Ito daw po ang naniniwala daw kasi yung labor group na marami pang mapagkukuhanan ng pondo para sa mga manggagawa. Ito daw po yung magandang regalo na may bibigay sa kanila ng pamahalaan ngayong Labor Day. Ay, mag-unveil po tayo ng recovery plan para nga po sa ating mga manggagawa. It will be announced May 1 po.
Reaction daw po na may ikinakasaring online protest ang mga manggagawa sa May 1st para po ipanawagan at ipahayag ang kanilang hinaing sa gitna po ng health crisis. Well, siyempre po, no, re-remind ko lang po, under ECQ, bawal po ang physical gathering, no? So pwede naman po kayo magprotesta online kung ninanais nyo. Wag lang natin lalabagin yung ECQ dahil mas malaking bantayan sa kalusugan, no? Hinahayaan naman po natin na magsalita at ilabas ang hinaing ng ating mga uring manggagawa. Bagamat nakikita nyo naman po sa panahon ng pagsubok ng COVID-19, napakadaming programa po na linabas ng DOLE para sa manggagawa. At hindi lang po DOLE yan, no? Nandiyan na nga po yung SAP na nakikinabang ang mga manggagawa at saka yung Salary Subsidy Program for Small and Medium Enterprises. Yung last question ni Chris, umapila po si Senator Joel Villanueva na dagdagan ng pondo ng Emergency Employment Programs ng DOLE katulad po ng CAMP at TUPAD. Ang hirit po kasi daw ng DOLE ay 7.8 billion para ipatupad ang Emergency Employment Program. Pero 4 billion lang daw po inaprubahan ng pamahalaan para sa 2.3 million na manggagawa na naapektuhan ng lockdown. Well, meron yung programa nga po natin na Salary Subsidy Program, 51 billion po yan. No? At intended po yan para magpatuloy dahil naubos na nga at natigil na yung programa ng DOLE. So that's 51 billion pesos for workers po ng small and medium enterprises. Tignan po natin kung po pwede pang additional ayuda para sa ating mga manggagawa, pero limitado rin po ang pantao ng budget. Trish? Good afternoon, Secretaries. Sir, my question is a follow-up dun po sa Social Amelioration Program. So dahil meron pong delays dun sa distribution ng first tranche or dahil dun sa problems, what are the, ibig sabihin po, ma-delay na rin po yung distribution ng second. When's the earliest possible date of distribution for the second tranche po? Secretary Bautista po ang sasagot. Maraming po salamat sa inyong katanungan. Actually po, meron po talagang implikasyon kapag ang SAP for first tranche ay hindi maibibigay. Unang-una, siyempre, yung pangangailangan ng mga dapat makatanggap noon, target beneficiary, ay hindi natutugunan dahil wala silang ayuda o pambayad sa mga kanilang pangangailangan. Ang pangalawa dito ay kapag dinidelay ng ating pong mga LGU ang pagbibigay ng kanilang liquidation, ay ang magiging proseso po doon, pag sinabit po nila ang dokumento after their last payout, ay sa proseso po ng DSWD ay magkakaroon din po kami ng time, araw para i-validate ang mga dokumentong kanilang isasubmit. Ito po yung pagkakataon na kailangan maging stricto tayo sa validation dahil iniiwasan po natin dito yung sinasabi nating duplication, at the same time yung baka mayroong mga ineligible na naisama na nabayaran. So kung pag suma total nun, kung kami, yung sa aming guidelines na within 15 days, mabalidate namin yan, ang mangyayari is, ganun din, may bibigay namin ng second tranche after the 15 days validation. Pero hindi ko sila sabi na ang pagbabalidate namin will take 15 days. Kaya ngayon, pumayag na ako na yung sinasabi ng ating mga local government unit na kahit na hindi pa tapos ang full payout, ay uunahin na nila magbigay ng dokumento, i-liquidate yung kanilang mga nabayaran. Sa tingin ko, advantage yan on their side at sa amin dahil habang hinihintay natin yung full validation, ay nababalidate na namin on our side. Kaya hindi po magkakaroon ng patong-patong na validation, hindi po tatagal ang panahon, no, para sa second tranche. Pero inuulit ko lang, ibibigay lang po namin ang second tranche kapag meron na pong full validation ang LGU. Si Secretary Anyo wants to add. Ko lang, no? Kaya nga ang bola rito ay nasa ating mga LGUs, no? Halimbawa, yung mga lugar na high density population at sinabihan natin ng additional 7 days, hindi ibig sabihin uubusin mo yung 7 days, no? Kung kaya mong matapos ng 4 na araw yan, tapusin mo kaagad. First come, first serve basis kaagad yan. Pag nakapagbigay ka kaagad sa DSWD na liquidation mo, mauuna ka rin ma-release kaagad ng second tranche mo. So ang bottom line dito ay talagang kailangan bilisan natin.
without sacrificing physical distancing at magsuot tayo ng mask. Ang guarantee lang natin ay makakatanggap lahat, pati yung mga naiwanan, makakatanggap yan. But sirs, how do we reconcile the fact na, of course, may problem tayo with manpower, we want to be careful about distribution, but at the same time, sa haba na rin po ng ECQ, maraming pamilya na rin daw po yung nagugutom. Then there's also this factor na napupolitika daw yung pamimigay po ng SAP or distribution nitong financial aid. Meron tayong guidelines dyan, no? Na walang mamumulitika. Kaya nga ipinagbawal natin yung governors and mayors na sasama sa distribution para walang politika na kulay. Pero sila, trabaho nila ang mag-monitor at mag-account kung tama ang naibibigay ng mga distribution. Now, meron na tayong mga binigyan ng atensyon na nagbabiolate ng ganyan. No? For example, may isang syudad dito sa Central Luzon, ay pinatipon-tipon niya yung mga tao doon at nandoon siya at namigay ng amelioration. So hindi po pwede yun. Kailangan ng ating mga barangay officials ang magbibigay niyan, katulong ng ating DSWD, katulong din yung ating mga MLGOs. So sa panahon ngayon ay ayaw natin na makakaroon ng bahid politika ito. At kung meron man, i-report po ninyo sa amin. Meron kaming complaint center, 24/7, a-action na natin yan. Secretary, one last po, no? With the extended ECQ in critical areas, allowed daw po ba yung LGUs na mag-improvise ng implementing rules? Like for example, sa Cavite, they will implement a calibrated lockdown. Meron tayong ibinigay na omnibus guidelines. Doon sila susunod. Ang sinasabi siguro nila ay maaaring sa borders ay maghihigpit sila. Okay din yon. Basta yung mga exemptions na nandoon sa ECQ, GCQ, like unhampered flow of goods, yung mga exempted workers, health workers, ay hindi yan dapat pipigilan. So nasa kanila naman yan, basta hindi lalabag dun sa IATF guidelines. Okay, Secretary Bautista. Thank you po. Nais ko lang idagdag sa mga sinabi ng ating kalihim anyo na sinusuportahan po namin yung kanilang hakbang na ang mga barangay po ay mag-post ng mga list of beneficiaries. Malaking bagay po yan kasi ang lahat na makakita noon, lahat ng tao ay magiging gwardiya para masigurado natin na transparent at karapat-dapat ang mga nakakatanggap ng benepisyo. Sa side po naman ng DSWD ay ipinost po namin sa aming pong website. Nagkaroon po kami ng link para makita rin po yung mga listahan ng mga benepisyaryo bawat barangay. Kaya talagang sinusuportahan namin ng DILG para masigurado natin na ang dapat makatanggap ay yung talagang eligible lamang. Okay. Next question. Si Roque, back to you, Sec. Roque. Okay, Secretary, dalawa ang tanong ni Vance Fernandez ng Police Files. Ano daw po ang plano ng government para balansehin ang country's budget after spending o gumastos ng malaking pondo para po sa COVID-19 crisis? Well, ang sabi nga po ni Secretary Dominguez, sapat naman po ang ating pera para sa COVID crisis, bagamat ito'y paubos na. At depende nga po kung ano mga developments ito sa COVID-19, syempre makikipagtulungan tayo sa Kongreso dahil nga po sa saligyang batas, no public money can be spent without congressional approval. Opo, ang second yung tanong, kung kinikonsider ni President Duterte at ng Defense Department yung dagdag deployment po ng ng AFP troops para po laban sa terror groups kasi tila daw po sinasamantala yung nangyayaring COVID-19 crisis sa mga isinasagawang mga pag-atake. Well, inaasahan po natin yung mga gawaing bandido gaya ganyan. Ang ina-assure lang po ng ating kalihim ng National Defense ay meron po talagang mga sundalo na naka-assign para habulin ng mga bandido at meron talagang mga sundalo na naka-assign para tumulong dito sa relief efforts ng COVID-19. Si Joseph Morong. Joseph. Sige, since wala pa si Joseph, siguro, yan na pala si Joseph. Can you hear me? Go. Hi, sir? Yes, go ahead. Yeah.
Sir, okay, just a couple of questions first, no? Sa GCQ, you mentioned allowed na yung mga mass gatherings like religious activities and also weddings? Si Secretary Anyo. Ang mass gatherings ay prohibited pa rin except yung tinatawag natin na yung relevant activities like in line of work at saka religious activities like mass, provided meron silang 2 meters physical distancing, wearing of face mask or face shield, and of course nandun pa rin yung ating tinatawag na thermal scanning at saka hand sanitation. So nasa atin pong mga religious leaders na kung paano ito ipapatupad. May mga gumagawa naman ito before, like for example, yung Iglesia ni Cristo, yung isang serbisyo nila, ginawa nilang 3 para 1/3, 1/3, 1/3. So masatisfy nila yung 2 meters distance between worshippers. So yun ay allow under GCQ. Okay. Sir, when we say mass gatherings, ilang tao ba ito before we can consider it as a mass gathering? Wala na tayong dinefine dito na numero kasi pag sinabi mo 10, magpipiloso po yan, maggrupo sila ng siyam-siyam dyan. So ang importante dito ay distansya, 2 meters at walang magkakasama at magkakatabi. So wala na tayong numerong pinag-uusapan dito. Anyway, ang nakalagay naman doon, mass gathering is prohibited except yun lang yung sinabi natin. Okay. Sir, yun pong sa movement ng mga workers, kailangan pa po ba nila ng worker pass? If you're referring to the GCQ, Yes, sir. yes, dito naman sa GCQ ay hindi na masyadong problema katulad ng ECQ. Basta dala-dala lang nila yung kanilang company ID or certification of their employment, ay okay na yan. Sapagkat makita natin sa GCQ, halos ay except for category 4, ay almost pinayagan na po naman yung mga industries under the 3 categories. Okay. Next Sir, question. ito medyo practical question. Sir, wait lang. Hold on. Last question ito, fourth Sir, question. Pwede bang bumiyahe? Sir, pwede bang bumiyahe yung isang taga-GCQ or taga-ECQ papunta ng GCQ, bibisitahin yung kamag-anak or kailangan pumunta sa isang libing or something? Kapag pupunta ka sa ECQ area, mas maigpit. Yun lang nasa exemption lang ng nasa ECQ like health workers, workers for essential goods, yung may mga emergency cases, yung magpapagamot at emergency cases sa hospital. So yun lang yung mga iaalaw. So kung galing ka ng GCQ, papuntang ECQ, bibisitahin mo lang yung kamag-anak mo, hindi ka makakapasok doon. So, pero sa GCQ, between GCQ, mas maluwag. Okay. So, sir, last question. All right. Second last question. In terms of our data, sir, naka-lockdown tayo, and somebody pointed it out sa Twitter, no? Naka-lockdown tayo for more than a month already. So, ang idea is if we're locked down, dapat walang mga bagong infections. Tama ba? Yes, that's correct. But bakit po tayo may nakikita na sa data ng DOH na kahapon 254 cases? Saan galing yung 254 cases? Is this a backlog? Well, tumaas na kasi yung ating testing capacity, no? Nasa 6,000, almost 6,300 a day na tayo. Yung dati nating mga PUMs na ginawa nating naka-quarantine at saka yung mga PUIs na naghihintay ng testing, inuubos na natin sila. Dati na silang positive, ngayon lang natin nalaman kasi nga na-test na sila. Pag dumating pa tayo sa capacity natin na umaabot na tayo ng 30,000 tests a day, mas lalo nang hindi na natin kailangan ng lockdown sapagkat we can beat the virus faster. Instead of waiting for symptoms, matitest na natin, malalaman na natin kagad na positive siya, then ma-isolate mo na kagad siya, hindi na siya makapanghawa. Sa ngayon kasi, fourth reset na natin ito ng 14 days quarantine, no? Kasi every reset is 14 days. Ginawa natin ito kasi gusto natin na ma-increase yung ating mass testing capacity at saka healthcare capacities para kung magkaroon ng second wave, kaya natin i-address.
But in the process, we are able to flatten the curve. Kasi nga napigilan na natin yung movement ng mga tao. Sana ay maging new normal na sa atin ito, na kung hindi ka kailangan, huwag kang lalabas ng bahay. Yun lang naman talaga yung key. So this lockdown really helped us a lot and saves lots of lives. Thank you. Okay. Back to So backlog, Yusek sir. Roque. Okay, Secretary, yung tanong na ni Francis ng Daily Tribune, I think pareho rin ang tanong na ni Joseph Morong about sa DOH at saka yung may 8,000 na tayong yung, positive case. Yung kay Jopel Peleño na lang po ng DWIC, yung daw pong distribution ngayon ng SAP, paano po nakakasiguro ang lahat na nakakarating sa tamang tao ang tulong ng pamahalaan para sa tunay na nangangailangan ngayong panahon ng health crisis. At kung may mga natukoy na daw po ang DILG na mga lugar o barangay na may mga nangyaring katiwalian sa pamahagi ng ayuda at maaari po bang malaman kung ano ang mga lugar na ito? Secretary Bautista and then Secretary Anya. Unang-una, malaki ang tiwala natin sa ating mga LGU para implement yung social amelioration program. From the start, nagkaroon na po tayo ng mga konsultasyon para sa ating mga LGU, legislators, at iba pa pang sektor ng ating lipunan para ma-ensure natin talaga na yung dapat na intended na ayuda para sa ating mga kababayan ay makarating sa kanila. Ngayon, sabihin natin meron tayong nakikita mga irregularities or anomalies. Kaya po, in-encourage po namin talaga lahat ng sambayanan na sumama sila at maging gwardiya para ma-ensure na talagang yung dapat na makatanggap ng ayuda ay nakakatanggap. Ngayon, may mga safety nets po na ginawa ang ating DILG na i-discuss po niya mamaya. Pero sa suma total nito ay siguro itong panahon talaga na yung sinasabi nating bayanihan spirit na kailangan magsakripisyo ka para makatanggap yung talagang nangangailangan. Sa part ng LGU, yung nasa kanila ngayon ng pagkakataon para i-prioritize talaga ang mga kababayan natin mga nangangailangan. Okay, Secretary Anya. Sa ngayon ay patuloy ang pagdodole out ng ating mga barangay officials at kasalukuyan din natin minomonitor ang kanilang mga galaw. Yung opisina ni Yusek Martin Dino ng Barangay Affairs at National Barangay Operation Office, ang trabaho lang talaga niyan ay i-monitor ang 2,000 barangays sa buong Pilipinas. Marami na kami nakuhang mga reports about barangay officials ang binibigyan na hindi naman talaga karapat-dapat. Lahat yan ay ginagather na natin. No? Hindi mo na ako magpapangalan ng mga lugar, pero sa ngayon kasi ay tuloy-tuloy pa. Pero hahabulin natin lahat ng mga magkakaroon ng katiwalian. At kasama doon sa inisyo natin yung pagpoposte o paglalagay, pagpapaskil ng mga pangalan ng mga nakatanggap para magkaroon ng transparency, makita ng mga tao na ito yung tumanggap at makita rin ng lahat na karapat-dapat ito. So we will exact accountability to our barangay officials. Okay. So, Yusek Roque, kung wala lang ibang tanong, I will Sir, meron pa po. give the floor to Secretary May tanong Bautista pa, for his Secretary. last words. Meron pang question? May question pa, Secretary. Pakibasa na po lahat ng question. Secretary, Basahin mo na lahat. tanong muna si Tina. Tanong po dalawa tong tanong ni Tina Mendez, kasunod si Rose Novenario. Ano daw po yung kung pwede daw pong mag-follow up dun sa sinasabing tulong dapat sa middle class families dahil nag-expect dahil sa kahirapan na nangyayari dulot ng COVID-19, nag-expect din sila ng same cash benefits na pinagkaloob po katulad po sa SAP. At Yung programa po yung na second question, nilunsad ng Department of Finance at iba pang mga ahensya, yan po ay 51 billion, no? Salary subsidy program. Na-move po ang deadline up to May 8. So pwede pa pong mag-apply. That's 51 billion. Next question. yung kung pwede daw po ikonsidera ng IATF yung pabibigay ng grace period para sa mga pagbabayad ng mortgage, ng mga loans sa housing
o car dun po sa bangko and other government institutions. Kung pwede daw magbigay ng same leeway on payment sa mga commercial leases and apartment rents. Well, yung grace period po, a matter of law yan, no? So yan po ay nasa batas. It is nationwide and until there is ECQ. Para po yan sa mga loans. Pero para po sa mga renta, may pagkakaiba po. Ito po isang-ayon sa DTI, no? Yung grace period po na 30 days applies to business rents and this applies also for the period under GCQ. So ECQ and GCQ, yung mga upa ng mga nagnenegosyo, applicable pa rin po yung grace period. Pero sa residential po, yung grace period para sa renta ay para lamang po sa areas na ECQ. Yung mga nasa area na GCQ, kinakailangan na pong magbayad. That's for the Department of Trade and Industry. Okay, may tanong po si Rose Tavenario, nakasunod si Raymond Tinasa. Si Rose ng Hataw, paano daw po yung transient dito sa Metro Manila inabot ng lockdown dahil nagpakimo at radiation therapy pero taga Palawan. Tapos na daw po yung medical procedures na ginawa sa kanya at nais na umuwi sa probinsya para makapagpahinga ng lubos sa kanilang bahay sa Palawan na nasa GCQ. Na ililikas ba ng gobyerno ang mga Pinoy galing sa ibang bansa, pwede po pang gawin ito sa Pilipinas? Okay, Secretary Anyo? Yes, yung mga ganyang cases pwede natin i-accommodate at isabay sa mga sweeper flights, no? Makipag-ugnayan lang sa DILG o kaya ay dito sa ating, ang mga nag-a-arrange kasi na sweeper flights natin ay ang Department of Tourism kay Secretary Berno Puyat. So pwedeng makipag-ugnayan lang doon. At kung kailan yung schedule na super flights going to Palawan ay i-accommodate natin. Ulitin ko nga pala po, no, bukod pa dyan ay yung mga estudyanteng stranded po sa Maynila dahil matagal na po pagbubukas ng pasok, no, pwede po kayo makipag-ugnayan sa DOT dahil lahat po ng estudyante galing sa Maynila papunta ng probinsya ay bibigyan po ng tulong. Next question. From Raymond Tinasa, ano daw po ang comment nyo sa information regarding apparent lack of coordination with IATF or the sub-agency in charge? Doon daw po sa arrival ng mga seafarers in Bacolod City. They were sent to an unfinished low-cost housing project in town of Magalona where the facilities appears to be wanting from the minimum quarantine accommodation. Sinabi daw po ito, according to Governor Eugenio Bong Lacson ng Negros Occidental, na there was no direct coordination by the OWA with his office on the returning seafarers. Sige, titingnan po natin yung Secretary Anyo. Yeah, titingnan po natin yung insidente na yan sapagkat according sa ating algorithm at protocol ay ang lahat ng OFWs na nakatapos na ng 14 days quarantine at na-test na rin ay pwede nang umuwi sa kanilang mga LGUs, ihahatid sila doon at sila naman ay tatanggapin ng ating mga LGUs. At provided also na kailangan ay in advance ay maiimpormahan yung ating mga LGUs. Remember, meron tayong 16,000 OFWs ngayon na naka-quarantine dito, iba-ibang duration around Metro Manila. Kapag natatapos na yan, ay ihatid natin sila. Sa ating mga local government units naman, natatanggap sa ating mga OFWs, ang mga ito ay nag-undergo na ng 14 days quarantine. At sa ngayong algorithm natin ay ititest sila, depende kung rapid testing kit, kapag malapit na yung kanilang matapos yung kanilang quarantine, o kung bago pa lang ay PCR. So pagdating po ninyo ng mga OFW sa inyong lugar, okay na po yan. Kung i-require pa ninyo ng quarantine, home quarantine ay okay din. Kung gusto naman ninyo ay 14 days quarantine sa inyong facility, nasa sa inyo din yan. Pero we will guarantee na ano na talaga yan, safe na talaga yan. No? Ang sabi pa nga natin ang ating comparison, pag deliver po dyan ay ready to eat na yan. Pero kung gusto pa ninyong initin, na nasa inyo pa yan para mas masarap kainin. Ang bottom line, ligtas na po ang lahat ng OFW na makakarating sa inyo. Okay, meron din po akong text message from Marina. Nakipag-ugnayan daw po sila sa provincial government. Yes, next question. Okay. Yung tanong ni Janaline ang kabiling na Manila Bulletin, kapareho na po na naging tanong ni Chris ng Remate. Si Angel Ronquillo na lang po na
RMN, inulunsad ng Taguig LGU kahapon yung drive-thru COVID-19 testing center sa BGC kung saan yung mga interesado magpa-test ay tatawag sa kanilang COVID-19 hotline tapos bibigyan sila ng control number. Yung mga residente na mag-undergo sa drive-thru testing center at kanila ito ipipresenta kapag sasalang na sa testing. Pinag-aralan na po ba ng IATF yung ganitong sistema? Diyan Anyo? Yes, ito ay mga inisyatibo at innovations na ginagawa ng ating mga LGUs at natutuwa tayo, no? Lalo na dito sa National Capital Region, no? Marami silang magagandang mga best practices at innovation. Ito na nga yung kay Mayor Lino Cayetano na sa mga pag-test at pag-contact trace ay talagang napakabilis nila sa pag-aksyon. So ito yung mga innovations na wini-welcome natin at sana ay magayahin din ng iba pang mga LGUs para mas madali nating makandak ang test. Ito lang talaga ang ating pinaka-importanting weapon sa ngayon, ang testing at ang contact tracing. Ito ang mag-a-unmask kung sino ang may virus. At pagka mataas ang capacity natin na ganyan, hindi na natin kailangan mag-lockdown. Okay. Meron pa bang tanong? May mga tatlong tanong na lang, Secretary, from Sam Medenilla ng Business Mirror. Ano daw po yung initial amount from DBM ng uncommitted funds from government agencies na gagamitin po ng government for its COVID-19 related programs? At magkano daw po ang supplemental budget which will be requested by Malacañang sa Congress for COVID programs? Saan po kaya naka-allocate ang programs yung bulk ng supplemental budget? Wala pa po dahil ang deadline po para sa mga ahensya na sabihin sa DBM kung ano yung mga pondong po pwedeng marialan ay today, April 30. So wala pa pong figura yan. No? At natural dahil hindi pa natin alam kung magkano pondo na po pwedeng ma-realign, hindi pa natin alam kung magkano supplemental budget na hingi. Next question please. From Doris Bigornia, as per DILG Undersecretary Martin Dino, naiipit sa mga mayors ang SAP. Ano ba ang directive ng palasyo since ngayon daw ibinigay ang deadline para sa SAP distribution? May letter request din ng Metro Mayors sa DSWD para magkaroon ng extension up to May 15 ang SAP distribution. Maari po ba ito mapagbigyan? Yung extension already answered but Secretary Anyo will answer the first question. Yes, nasagot na natin yun kanina, no, na meron tayo extension pero 7 days lang. Now yung binanggit naman ni Yusek Tino, ito ay babala para naman ang ating mga LGUs ay mas bumilis kumilos at iwasan ko anumang mga katiwalian. Ang siguro nabanggit yung mayors dyan ay tungkol dun sa unang tanong din kanina na baka gagamitin sa pagpolitika. So sabi ko nga sa panahon na ito ay last ang politika. Kailangan natin dito bayanihan para tapusin itong COVID-19 virus. Okay, meron pa bang tanong? Last words from Secretary Bautista? Secretary. Assurance po sa SAP? Yeah, opo. Unang-una, nais kong pasalamatan ng ating mga LGU sa tulong ng ating AFP, PNP, DILG sa sinasabi nating 24/7 para maiabot ang ayuda sa ating mga kababayan. No? Nais ko rin magpasalamat sa mga benepisaryo na voluntarily isinole yung mga natanggap nilang mga ayuda dahil sa duplikasyon at meron din tayong mga benepisaryo na pinagsama-sama yung kanilang mga na-receive na ayuda para ibigay sa mga mas lalong nangangailangan. At higit sa lahat, nais kong pasalamatan ng ating AFP and PNP yung talagang serbisyo nila para maiparating yung ayuda ng Social Amelioration Program. I'm sure, aware kayo lahat, na marami ng buhay ang nabuhis sa ating mga kasunduluhan at kapulisan para masigurado lang na may parating sa ating mga kababayan ang ayuda. Okay, si Secretary Anyo? Thank you. Susugan ko lang yung sinabi ni Secretary Bautista na kasi ito ay personal na mga na-experience ng aming mga field officers dito lalo na sa Mindanao, specifically Region 12. No, karamihan sa kanila nagsoli ng kanilang SAP at sinabi nila na may pagkain pa sila, ibigay na lang sa mas nangangailangang pamilya. Ito talaga nakakaanting ng damdamin yung mga ganitong sinasabi ng ating mga kababayan na pwede nilang tanggapin at itago na lang nila, i-stock nila, pero ibigay pa rin nila, isinuli para maibigay sa iba pang mas nangangailangan. So yan po ang tunay na talagang diwa ng bayanihan. Ngayon gusto ko rin pasalamatan ng ating law enforcers, no, ang PNP, ang AP,
ang Bureau of Fire Protection at saka BGMP. Sila yung mga frontliners natin sa men in uniform. At of course, ang aming mga DILG field officers, and most especially our local government units, our local chief executives, sila ang mga field marshals, mga generals na tinatawag natin na nangunguna sa laban na to. At maraming sakripisyo ang ginagawa nila sa panahon na to. Kaya sa ating mga local government officials, nasa inyo ang pagtatagumpay natin. At gusto lang sabihin na ibibigay ko ang lahat ng suporta na pwedeng maibigay ng departamento. At sa mga kababayan natin, tayo talaga ang nasa frontline dito, ang individual na tao, na kung hindi ka mahahawa at hindi ka makapanghawa, matatapos ito. So yun lang, i-maintain natin ang ating physical distancing, kailangan isuot natin yung ating mga face mask, at higit sa lahat, huwag kang lalabas ng bahay kung hindi naman kinakailangan. Together we can beat this virus. Maraming salamat kay Secretary Bautista, kay Secretary Anyo. Alam niyo po, binabuti naming imbitahan sila ngayon dahil alam namin na importante po itong usaping SAP at ang kanilang mga departamento po ang nasa gitna, harapan ng pagbibigay ng SAP. Ang mensahe lang po ng Presidente, naintindihan po namin ang hirap ng buhay under ECQ at lahat naman po ay gagawin natin para makaabot sa inyo sa lalong mabilis sa panahon ang ayuda na galing sa inyong gobyerno. Maraming salamat, magandang araw po, and keep safe, Philippines. Thank you very much, Yusek Roque.